Sino ba naman ang hindi nakakakilala kay Barbie? Kahit nga tayong mga lalaki na hindi naman naglalaro ng manika ay siguradong pamilyar dito. Pero alam nyo ba mga kasangkay na noong araw ay may pagawaan pala ng Barbie dito sa Pilipinas? At yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Mattel at kung bakit to umalis sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Mattel nang itinatag ng negosyanteng si Harold Matt Matson at mag-asawang Elliot at Ruth Handler ang Mattel Creations. Kinuha ang pangalang Mattel mula sa pinagsamang apelyido ni Matson at pangalan ni Elliot. Sinimulan lang ng tatlo ang kumpanya sa isang garahe sa Los Angeles, California noong January 1945. Pero dahil sa problema sa kalusugan ay ibinenta ni Matson ang kanyang share sa mga handler. Kaya ang mag-asawa na ang may-ari at nagpatakbo sa Mattel. Nagsimula ang Mattel sa paggawa at pagbenta ng mga picture frames at kalaunan ay mga dollhouse furniture na mula sa mga scrap ng mga ginagawa nilang frame. Dahil sa mga dollhouse furniture, napansin ng mag-asawa na mas maganda ang demand para sa mga laruan kesa sa mga picture frame. Kaya nagdesisyon sila na dito na lang mag-focus. Ang unang matagumpay na laruan ng Mattel ay ang Yuka Doodle na inilabas noong 1947. Isa tong ukulele na may music box na pumatok at naging mabenta sa mga bata. Ito ang produkto na nagpakilala sa Mattel bilang isang toy company. Noong 1950 ay binili ng Mattel ang novelty toy na Magic 8 Ball na ginawa na parang isang malaking 8 ball at ginagamit para sa panghuhula o paghingi ng payo. Nagsimulang mag-advertise ang Mattel sa telebisyon noong 1955 nang ito ang unang naging sponsor ng TV show na Mickey Mouse Club. Isinugal ng Mattel ang halos lahat ng pera nila sa nasabing TV show. Pero nagbunga naman to dahil sila ang unang toy company na matagumpay na nag-market ng mga laruan direkta sa mga bata sa pamamagitan ng telebisyon. Nakabuo rin sila ng relasyon sa Disney na matagal din nilang naging partner sa iba pang mga proyekto. Barbie doll ang pinakasikat na manika sa kasaysayan. Pero alam nyo ba mga kasangkay na nagmula ang ideya nito sa mga paper dolls? Alam nyo yung mga manikang papel na sikat noong 90s? Yung pwedeng patungan ng mga damit at iba pang accessories. Ganito rin pala yung mga laruan ng mga bata noon pang 1940s. At isa sa mga nahilig dito ay ang anak ni Ruth Handler na si Barbara. Minsan ay napansin niya ang anak at ang mga kalaro nito na libang sa kanilang mga paper dolls na pinapalit-palitan pa nila ng mga damit. Dito pumasok sa kanya ang ideya na bakit hindi gumawa ang Mattel ng 3D version ng mga adult paper dolls na nilalaro ng anak niya. Yung mga usong manika kasi noon ay mga bata rin ang modelo gaya ng Sissy doll. Naisip niya na wala pang manika noon na ang hubog ng katawan ay sa isa ng ganap na dalaga at gaya ng mga paper doll ay pwedeng palitan ng mga damit. Pero hindi sumang-ayon si Elliot sa ideya niya at sinabing masyado tong kontrobersyal at mahirap gawin. Hindi naman sumuko si Ruth sa ideya niya. Habang nasa Switzerland noong 1956 ay nakabili siya ng isang sikat na fashion doll na tinatawag na Bild Lily. Base ito sa sikat na German tabloid comic strip na Bild. Ang karakter na si Lily ay isang gold digger na sex symbol na ang disenyo ay ginawa para maging kaakit-akit sa mga kalalakihan. Sa katunayan nga ay nabibili to sa mga adult store at sikat to na regalo para sa mga lalaki. Nabighani si Ruth sa disenyo ni Lily at sa iba't ibang costume na pwede nitong isuot. Ganito kasi yung manika na naisip niya. Dinala niya ang Lily doll sa Mattel at nakumbinsin niya ang mga direktor nito na gumawa ng kaparehong manika. Binago niya ng konti ang disenyo ng manika at binigyan to ng bagong pangalan na Barbie na mula sa pangalan ng anak niya na si Barbara. Noong March 9, 1959 ay ipinakilala ang Barbie doll sa International Toy Fair sa New York. Ito rin ang petsa na ginagamit ngayon bilang opisyal na kaarawan ni Barbie.
Simula nang ilunsad ang Barbie doll noong 1959 ay mahigit 1 bilyong manika na nito ang naibenta. Kaya sinasabi na ito ang pinakamabentang laruan sa kasaysayan. Maliban sa manika ay mabenta rin ang mga Barbie Dream House na ipinakilala naman noong 1962. Sa sobrang kasikatan ng Barbie, ayon sa Mattel ay 99% ang global awareness ng brand. Ibig sabihin, halos lahat ng tao sa mundo ay kilala si Barbie. May opisyal din na pangalan si Barbie. Siya si Barbara Millicent Roberts at mula siya sa kanyang fictional hometown na Willows, Wisconsin. Alam nyo ba kung ilang taon na ngayon si Barbie, mga kasangkay? Kung pagbabasihan ang opisyal na birthday niya na March 9, 1959 ay 66 years old na sana ngayon si Barbie. Kaso lang, nung pinakilala siya ng Mattel noong 1959 ay 19 years old na siya. Kaya kung magiging technical tayo sa edad niya ay nasa 85 na dapat ang edad ngayon ni Barbie. Pero ayon sa Mattel ay permanente nang tumigil sa pagtanda si Barbie at mananatili na ang edad nito na 19 years old. Sa sobrang tagal na ng Barbie sa merkado ay marami nang nailabas na bersyon nito na umabot na ng mahigit 250. Halos lahat na ata ng trabaho ay pinasok niya. Mula sa pagiging teenage fashion model, bumbero, doktor, astronaut at presidente. Bigla ko tuloy naisip yung pelikula ni Joey De Leon na Barbie for President, tsaka yung isa pa na Barbie Made in the Philippines. Noong 1961, ipinakilala ang lalaking bersyon ni Barbie na si Ken na kinuha rin ang pangalan sa anak ng mga handler na si Kenneth. Siya ang kilalang boyfriend ni Barbie at mula noon ay nakilala na ang pares nila bilang si Barbie and Ken. Alam nyo naman siguro yung sikat na kanta ng Aqua na Barbie Girl, mga kasangkay. Sigurado ako na hindi lang to sikat sa mga kaedad ko kasi naririnig ko pa rin yung mga kabataan ngayon na kinakanta to. Alam nyo ba na kinasuhan pala ng Mattel yung MCA Records dahil sa kanta kung saan nilabag daw nito ang copyright at trademark ng Barbie at sinira pa ang reputasyon ng brand. Ginawa raw kasing sex object si Barbie sa kanta kung saan tinawag siya na blonde bimbo. Bilang depensa, ginamit ng MCA ang naging inspirasyon sa Barbie na Lily doll na isang adult-oriented na novelty toy at kilala bilang isang sex symbol. Na-dismiss ang kaso noong 2002 kung saan nagpasya ang korte na ang kanta ay protektado bilang isang parody. Sa kabila ng tagumpay at kasikatan ay meron ding mga kontrobersya ang Barbie. Isa na rito ang di makatotohanang proporsyon ng katawan nito na pwedeng gayahin ng mga bata at magdulot sa mga to ng eating disorder at maging anorexic. Bilang sagot ay inilabas ng Mattel noong 2016 ang petite, tall at curvy na mga Barbie. At hanggang ngayon ay patuloy pa rin silang naglalabas ng mga manika na may mas makatotohanang standard para maipromote ang positive body image. Isa pa sa naging kritisismo ay ang kakulangan ng diversity sa mga disenyo ng Barbie. Bilang sagot ay mas pinarami pa ng Mattel ang mga disenyo ng Barbie. Ngayon ay meron ng 22 kulay ng balat, 74 na kulay ng buhok, 13 kulay ng mata at 5 body types ang brand. Meron na nga silang bulag na Barbie at isang black Barbie na may Down syndrome. Noon lang October 9, 2024 ay inilabas ng Mattel ang isang Filipina Barbie kasabay ng pagdiriwang ng Filipino-American History Month. Kayo ba mga kasangkay? Nagkaroon ba kayo o yung mga kapatid nyo ng laruan na Barbie? Ano yung klase ng Barbie na nagkaroon kayo? Pakishare naman sa comment section sa baba. Mula noong 90s hanggang mid-2010s ay Mattel ang naging pinakamalaking toy company sa mundo. Maliban sa Barbie ay ginawa o napunta rin sa kanila ang ilan pang mga sikat na toy brand. Noong 1968 naimbento ni Elliot Handler ang Hot Wheels. Gaya ng Barbie ay nakuha niya rin ang inspirasyon nito nang makita niya ang anak na si Kenneth na naglalaro ng mga sikat na laruan ng Matchbox. Matchbox yung sikat noon na brand na gumagawa ng mga scale model toy cars na ngayon ay pag-aari na rin ng Mattel. Naisip ni Elliot ang Hot Wheels para tapatan at gumawa ng mas magagandang laruan kesa sa Matchbox. Gumawa siya ng 16 na Hot Wheels cars na tinatawag ngayon na The Original 16 o Sweet 16. Hindi lang pumatok sa mga bata ang Hot Wheels dahil ngayon ay marami na ring nangongolekta nito.
Ang pinaka-rare at pinakamahal na Hot Wheels ay ang 1969 Pink Rear Loading Beach Bomb na dalawa lang ang nag-i-exist sa mundo at may tinatayang halaga na $175,000 o mahigit 9.7 million pesos. Noong 1982 naman ginawa ng Mattel ang Masters of the Universe toy line. Ngayon ko lang nalaman na yung sikat pala na He-Man and the Masters of the Universe na pinapanood natin noon ay nagsimula pala sa toy line ng Mattel. Mas nakilala nga yung Masters of the Universe dahil sa sikat na animated series na nasundan pa ng She-Ra, Princess of Power. Marami ring nabiling toy brand ang Mattel na mas lalo pang nagpalaki sa kumpanya. Noong 1992 ay napunta sa kanila ang mga card game na Uno at Skip Boo matapos nilang bilhin ang creator nito na International Games. Noong 1993 ay binili nila ang sikat na educational toy brand na Fisher-Price na kilala sa mga toy line na Little People, Power Wheels, Rescue Heroes at Chatter Telephone. Noong 1998 napunta sa kanila ang mga brand na American Girl at Polly Pocket. Noong 2009 ay naging master licensee ang Mattel ng sikat na children's TV series na Thomas and Friends sa labas ng Japan. Noong 2010 ay inilunsad nila ang multimedia franchise na Monster High na nagtatampok ng mga karakter sa iba't ibang monster movies, sci-fi horror, thriller fiction, folklore, myths at pop culture. Noong March 2025 ay inilabas ng Monster High si Corazon Marikit na base sa sikat na Pinoy mythical creature na manananggal. Hawak din ng Mattel ang license ng iba pang sikat na brand gaya ng Disney, WWE, Jurassic World, DC Universe at Minecraft. Kayo ba mga kasangkay? Ano yung paborito nyong toy brand sa ilalim ng Mattel? Paki-share naman sa comment section sa baba. Alam nyo ba mga kasangkay na ang tawag noon sa bayan ng Maribeles sa Bataan ay Town of Adidas and Nike Shoes o di kaya naman ay Town of Barbie and Ken? Marami kasing mga international company gaya ng Nike, Adidas at Mattel ang nagtayo ng mga paggawaan nila rito. Noong mid-1970s, sa ilalim ng gobyerno ni Pangulong Ferdinand Marcos, nagsimula ang plano na paggawa ng mga Export Processing Zones o APZ sa bansa. Nais ni Pangulong Marcos na hikayatin ang mga multinational companies na pumasok sa bansa para lumikha ng trabaho, pataasin ang kita ng foreign exchange at mahasa ang skills ng mga manggagawang Pinoy. Noong August 1967 ay naghain si Congressman Pablo Roman ng panukalang batas para magtatag ng Freeport Zone sa Maribeles. Nilagdaan ni Pangulong Marcos ang panukalang batas noong June 21, 1969. Ito ang unang Freeport Zone sa bansa na nagbigay daan sa pagkakatatag ng Export Processing Zone Authority noong September 1972. Para makaakit ng mga kumpanya ay maraming incentives na ipinangako sa mga to, kabilang na ang walang municipal tax, walang babayarang duty o tax pag nag-import ng mga materyales na gagamitin para sa construction o manufacturing, walang babayarang duty sa export at marami pang iba. Kabilang din sa pinang-akit nila sa mga kumpanya na wala raw magaganap na welga dahil itatalaga ang lugar bilang vital industry. Dahil dito ay mahigit 100 multinational companies ang nagtayo ng paggawaan nila sa Maribeles, kasama na ang Mattel. Noong 1976 ay nagbukas ang Mattel ng subsidiary nito sa Bataan APZ na tinawag na Mattel Philippines Incorporated. Dito ginawa yung mga Barbie dolls pati na rin yung mga damit at accessories na ini-export sa ibang bansa. Naging maganda naman ang takbo ng kumpanya at naging maayos ang relasyon nito sa mga manggagawang Pinoy. Noong 1980 nga ay pinuri ng noon ay presidente ng Mattel Philippines na si James W. Archer ang pagiging warm at friendly ng mga Pilipino. Ayon pa sa kanya, ang planta nila sa Maribeles ang isa sa pinaka-efficient sa buong mundo. Nakinabang din ang ekonomiya ng Maribeles sa mga industriya ng APZ. Nagtayo ng iba't ibang mga recreational facilities sa lugar gaya ng bowling lane, tennis at basketball courts, pati na rin ng mga sinihan. Nagkaroon din ng taunang trade fair kung saan nakakabili sila ng mga dekalidad na produkto na para lang sana sa export market. Pagpasok ng 1980s ay nagsimula nang makita ang mga lamat sa APZ.
Bagamat ipinangako sa mga kumpanya na di nila magiging problema ang mga welga, ay hindi ganito ang nangyari. Dahil sa iba't ibang labor issues ay hindi napigilan ang pagwewelga ng mga empleyado. Noong 1981, 3,000 manggagawa ng Mattel ang nagprotesta laban sa starting wage agreement ng kumpanya. Noon namang June 5, 1982 ay sumama ang mga manggagawa ng Mattel sa mga manggagawa ng Ford at Inter-Asia Container Industries sa isang malawakang protesta. Dahil sa mga labor dispute at para na rin makatipid ay inilipat ng Mattel ang kanilang operasyon sa ibang parte ng bansa noong 1985. Nagbukas ang kumpanya ng 2 planta, isa sa Cainta Rizal na gumagawa ng mga costumes at accessories at isa sa Barrio Ugong sa Pasig na gumagawa naman ng mga Barbie dolls at costumes. Sa kabuuan ng 1980s ay hindi naging maganda ang takbo ng Mattel. Marami sa mga binili nilang kumpanya ay hindi kumita kaya ibinenta rin nila. Malaki rin ang naging lugi nila sa nangyaring video game crash noong 1983 na umabot ng $394 million na halos magpa-bankrupt na sa kumpanya. At dahil sa tumatamlay na benta ng mga Barbie dolls noong 1987 ay inanunsyo ng Mattel na isasara na ang planta nito sa Cainta na merong 1,800 manggagawa. Umalma ang mga empleyado sa Cainta dahil nilabag daw ng Mattel ang kanilang collective bargaining agreement. Noong December 1987 ay nagpikit ang mga manggagawa at hinarangan ang mga opisyal ng kumpanya na kukuha sana ng mga kagamitan at materyales. Natanggal lang ang barikada nang humingi ng tulong ang Mattel sa Department of Labor and Employment o DOLE. Pero lumipat lang ang mga empleyado at nagbarikada naman sa planta ng Mattel sa Pasig na naging dahilan para hindi makapasok ang mahigit 2,000 at 200 trabahante rito. Tumagal ng ilang linggo ang piket hanggang sa i-anunsyo na ng Mattel na tuluyan ng isasara ang operasyon nila sa Pilipinas. Nawala na raw ng kumpiyansa ang kumpanya na makakapag-operate pa sila ng maayos sa bansa dahil sa mga nangyaring problema nila sa mga manggagawa. Naging malaking dagok din sa Pilipinas ang pag-alis ng Mattel na sa loob ng 10 taon ay nakapag-ambag ng tinatayang $75 million sa ekonomiya ng bansa. Pero ayon sa iba ay kasama talaga sa plano ng boss noon ng Mattel na si John Ammerman na magbawas ng manufacturing capacity ng kumpanya. Maliban kasi sa Pilipinas ay ipinasara niya rin ang mga paggawaan ng Mattel sa California at Taiwan. At yun nga ang kwento mga kasangkay kung bakit umalis ang Mattel dito sa Pilipinas at kung paanong minsan ay naging made in the Philippines din pala ang sikat na Barbie doll. Isa sa nakakalungkot sa kwento ng Mattel ay kung paanong nawala sa kumpanya ang mag-asawang founder nito na sina Elliot at Ruth Handler. Sa kabila ng mga nagawa nila para sa kumpanya ay isang pagkakamali ang naging mitsa para mawala sa kanila ang Mattel. Noong mid-1970s ay inimbestigahan ng Securities and Exchange Commission si Ruth dahil sa umano'y pamimeke ng mga financial documents ng kumpanya. Na-diagnose si Ruth ng breast cancer noong 1970 at ayon sa kanya ay ito raw ang dahilan kaya nawalan siya ng focus at di nabantayan ng maayos ang mga financial documents ng Mattel. Dahil sa eskandalo ay napilitang mag-resign ang mag-asawang Handler sa kumpanya na sinimulan nila. At pagdating ng 1980 ay tuluyan nang nawala sa kanila ang Mattel nang ibinenta na rin nila ang mga shares na hawak nila rito. Pero ganun pa man ay malaki pa rin ang naiambag ng mag-asawa sa kasaysayan ng toy industry. Kung wala sila ay baka wala rin tayo ngayong mga Barbie at Hot Wheels. Pagdating ng 1980s nga ay halos mabankrupt na ang Mattel dahil sa pagkalugi sa video game market. Pero muli naman tong nakabangon nang maging chairman nito si John Ammerman noong 1987. Ngayon ay isa pa rin ang Mattel sa pinakakilala at pinakamalaking toy company sa mundo. Ang iconic na Barbie at Hot Wheels ang nananatiling pinakasikat at pinakamabenta nitong produkto. Meron na rin tong ngayong film production division na Mattel Films na nag-produce ng box office hit na Barbie noong 2023. Ito ang kauna-unahang live-action Barbie film na pinagbidahan ni Margot Robbie at kumita ng mahigit $1.4 billion sa box office. Ang sunod na proyekto ng Mattel Films ay ang unang live-action film ng He-Man na Masters of the Universe na nakatakdang ipalabas sa June 2026. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Mattel?
Pakishare naman ng mga kwentong Mattel ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.